Ito wag dito sa atin. Ate, sabi niya mga pagpapasok ko daw doon pala. Sabi niya kagabi ng pagkain, tatakpan mo. Hmm? Tatakpan mo pagka nagdala ko pagkain. Naka-live si Yuyo. Salamat, Lini. Salamat, Lini, sa thumbs up. Nakamute ako.
Yuyu! Yuyu! Hindi ako makita. Bintana namin glass, kaya hindi ako makita. Makita na. Yuyu! Eek! Yuyu, see me here. See. Shh. Ayan. Yan. Wala si Yuyu. Tago na. Ayun o, nag-iinarte na o. Ay. Ay, Yuyu. Yuyu. Ay, naku.
Helen Parahi, salamat sa thumbs up. Salamat sa pagdalaw. Nagwa-watch lang ako kasi kailangan ng watch, nababawasan na yung watch hour. Kailangan ng mag-watch kahit na ganito lang, open. Ang aso ko ang nakapain. Ang aso ko ang naka-live. Ayan siya. Salamat. Salamat sa mga dumadalaw sa akin.